Hello guys! Welcome po sa aming page. So ayan guys, ilalabas na natin yung aking ginawang special graham para sa aking housemate. So ayan guys, it's time to prank! Kaya na guys, kinuha ko. Ayan, may pangalan yan. Wing Puggy. O, diba? So yun guys, aakyat na po ako sa aming kwarto. At ayan na guys, o diba, ang bilis ko, magic. So yun guys, nakalimutan ko po pala yung kanyang Sprite. Kaya bababa ulit ako guys. So ayan. O, nagmamadali ako dyan guys. O, diba? Nandyan ako kagad. Magic char! Hindi excited na me. So, yun guys. Gigisingin natin siya at patutulugin ulit. Charot! Pinagtitripan. So, yun guys. Gigisingin na natin siya para sa kanyang prank! Uy! Uy! Gising! Talagang pinagbukod kita nitong Graham kasi sabi mo hindi ka nakakatikim, 'di ba? Nag-prepare talaga ako ng para sa iyo para hindi ka na magrereklamo. Kasi lagi na lang sinasabi mo na hindi ka nakakatikim ng handa. Ayan. Kainin mo 'yan. At syempre, guys, paghandaan din siya natin ng inumin. Baka mamaya maibato niya sa akin yung buto ng mangga. So, yan guys. Mag-prepare na tayo ng Sprite. Ayan guys, tunay talaga na Sprite yan. So, tira namin yan kagabi. At sabi ko, para naman may panulak siya. O, diba? Bongga! Package deal! Ito na inumin mo, boss. Was. Yummy. Ano? Anong lasa? Ayan yun guys, yung ginawa kong Graham. O, diba? Kasi lagi siyang nagre-reklamo guys eh. Ayan, binukuran ko na talaga para hindi magreklamo. Para hindi tama rin bigay ng panghanda. Ano yan? Matigas? Tangin na. Ano yan? Uy, ang laki pala ng mangga mo. Special kasi yan. Anong yan? Buto? Bakit? Ha? Buto ba yan? Mangga yan. Tigin nga. What is that? Kaya yung puro buto. Buto ba yan? Bukang biskwit naman yan ah. Saan? Tika nga, hindi ako maniwalang buto yan. Kainin mo. Graham yan. Buto. Ano? Ganun kita kamahal. Buto. Yummy. Tinipid talaga yan pa. Tinipid, buto nga tinin mo. What is that? Ang daming ng gatas eh. Oh, di ba ang laki ng mangga mo? Buto pa yung buto. Ay, ang isa. Ayun oh, may laman pa. Yan. Ano yun? Ay, buto din? Buto din. Loko. Hindi mo alam ah. Hindi ko alam yan talaga. Si Emma talaga may kasalanan yan. Charot. Ano? Mga scanner kayo. Oh, sarap. Buto talaga. Mga sim-sim niyo ba di? Sarap no? Charap. Graham di buto. Graham na buto ng mangga. 'Di ba? Yummy. Sarap. So yun guys, mag-prepare tayo. Dami prepare. I-prank natin si Ilalim dapat itong si housemate mama. Hindi, Hindi, yan yan. muna. Yan muna. Bigay mo na. Tapos, ano? Lagyan mo ng ano. Siguro natin.
Dapat dinilaan mo muna para may thrill. Gago. Ikaw naman eh.